everyone! Andito na naman tayo sa isang episode ng Kung Kaya Ko, Kaya Niyo Rin. Excited ako sa episode na ito dahil mga kabayan, mga ate, mga kuya, mga tita, mga tito, mga mare, mga pare, meron akong isang special guest na napakalapit sa aking puso. Ang aking magandang kapatid na si Leia. At maganda ang topic natin ngayon dahil we will dive into learning how to thrive in Canada. Marami tayong matututunan kay Leia. So, let's start right away. Leia, what can you say about yourself? What would you like to tell our listeners? Hello. My name's Leia. Ate ko po ang inyong speaker for the day. Sarili niya itong podcast. Maraming salamat sa pag-imbita mo sa akin at for letting me choose the subject that I want to share with everyone. I think this is a very timely topic. Napapanahon dahil pansin ko sa mga young families that are currently in the Philippines are really thinking of moving and living abroad. So thank you for having me. Oo, naku Leia, it's really my pleasure. Siyempre marami tayong matututunan sa'yo, pero may disclaimer to, di ba? Kasi marami tayong listeners, diverse listeners, right? So, what can you say about the perspectives that you're gonna be sharing here? Yeah, so salamat for asking. Again, for this discussion that we're gonna have, this is in no way representative of all Filipinos living in Canada or Filipinos that are living in the Philippines. So anything na pag-usapan natin dito, really expressed solely by me and my experiences as an immigrant alone. So I will also not be touching on subjects about, paano mag-apply, paano pumunta sa Canada, kasi I know marami ng resources available to everyone that they can check out. So ito talaga is really about us, the two of us, sharing our, life experiences living abroad. Nice. So, where are you right now in living in Canada? Like, how many years that you're willing to share? Like, how would you like to start the topic nito now that you're living in Canada? Okay, so I am now living in Canada for more than 2 decades. Tapos what got me interested in immigrating was, noong mga panahon na yon, may mga office mates ako na talagang nag-move sa Canada. Siguro nung time na yon, uso mag-transfer sa another country. Isa pa noon yung tatay natin, and he kept telling me and even our other siblings to try working abroad since both him and you were working outside of the country. So sabi ko, nga no, sige nga itry ko. Katulad nga ng podcast mo, naisip ko, kung kaya nila, kaya ko rin. Diba? Ayos ba yung segue? Yeah. So mind you, yes, diba? So mind you, my background was not even in information technology, pero at that time, hindi yun naging hadlang for me to try. I like that kasi natatandaan ko yun nasa ibang bansa na rin ako nung time na yon, and I started really feeling nagkaroon ka rin ng interest na lumabas ng bansa natin, di ba? And I really admire you na nag-start lang yun sa isang maliit na thought, di ba? Tapos you took actions dun sa thought na yun, di ba? At ito ka na ngayon, very successful, very happy where you are. So sa mga panahon na yun, what can you share about what you can remember nung process of how to get out of our country and get to another country? Yeah, so bago ko din simulan yon, ang talagang malaki kong pasasalamat is supportan na ating pamilya at siguro nga sa iyo na din, kasi nung time na yon nga sabi ko, tatay ko nagtatrabaho sa isang bansa, ang ate ko rin nagtatrabaho sa isang bansa, and they seem to be, like what you said, thriving. Mm-hmm. So kaya nung panahon na yon, saka pati ngayon, naisip ko marami naman talagang paraan kung paano makapunta sa ibang bansa. Katulad nung sabi nila, maghanap daw ng employer, nakukuha sa atin. Dumaan sa agency, which is, I know it's kind of pricey. Magbakasyon muna daw doon, and not in a good way, but, people are doing, TNT. Or mag-apply ng diretso mismo sa embassy office, which that was the last one that I chose, naalala ko no na dahil sa qualification at years of experience ko sa trabaho, sabi sa information, within a year daw, I could hear from them.
So, siguro ng mga panahon na yun, mabilis pa mag-apply. Mm. Tapos, passing grade pa noon, naalala ko, is 75%. Sabi ko, oh, okay, I was a little bit higher than the passing grade. So sabi ko, sige na nga, pasado ako dyan. So that's what I did. Then, pansin ko, almost a year, tanda ko pa April, nung year na yon, sabi ko kay mami natin, parang wala pang update sa embassy, pumasa kaya ako? And then before I knew it, the same month, I received a letter from them saying, oh, we're asking you for an interview. And also, if you can give us, a proof that English is your second language. So sabi ko, paano ko kaya sasabihin yun? So, gumawa ako ng essay. Sabi ko, well, sa Philippines, again, in general po, di ba? In general, English is our second language. So, I know you can attest to that. May mga majority of our subjects are taught in English, except obviously the Filipino subject and the Araling Panlipunan ata yun, di ba? And obviously in the university, yung Spanish course, although I didn't have one, Spanish was taught in Spanish, not in English. So, yun ang sinabi ko sa essay ko, and before I knew it, sumagot ulit sila sa akin, sabi, oh, pasado ka na, no need for interview. So, ayun, masaya. Wow, Leia. I know that you're just talking about yung proseso mo, no? Pero yung sa mga listeners natin, I think yung mga bagay na hindi nabanggit ni Leia is meron talaga siyang vision, 'di ba? Tapos nag-allow siya, naghihintay siya pero meron siyang allowing na behavior doon, na perspective, na mindset. Yung I will do it, hindi ako mag-give up, at naghihintay siya, but yung hintay niya is with expectation, right? With great expectation. So I think dahil dun, Leia, yung combination na alam mo yung gusto mo, tapos tinitake mo yung proper actions para makuha mo yung gusto mo, ay nag-close mo yung gap na yun, kaya nakalabas ka ng Pilipinas. Diba? Yes. So, pero hindi talaga ako nawala ng pag-asa. Pero pansin ko rin, nung naghihintay ako bago ko matanggap yung letter of acceptance, napansin ko, parang ang may mga situations na dumating sa buhay ko na parang nagli-lead into saying that yes, you're for Canada. Kasi unang-una, yung kumpanya ko dati, nasa Pilipinas ako, nabili ng another bigger company. So it was unexpected. Kahit na hindi naman natanggal ako doon, nagsimula ako maghanap ng trabaho kasi diba gano'n naman sa Philippines, oh naku po, baka matanggal tayo, so maghanap na tayong trabaho. Pero pansin ko, nung nag-apply ako ng mga trabaho din, hindi ako nila tinatanggap. Isa ang denominator ang naririnig ko palagi sa kanila. They kept telling me I'm overqualified. And I kept telling them, work is work. As long as it's, connected to my work experience, I'm okay, right? Tapos ang hindi ko makalimutan talaga, ate, may isang presidente ng kumpanya ang nag-interview sa akin kasi nag-apply ako for head of a department. So, the usual, ang tanong is, tell me something about yourself, right? So, obviously, I mentioned about our family. So, na-mention ko na naman kayong dalawa ni Papa. Papa ko nasa abroad, ate ko nasa abroad. So, the president asked me, okay, how can I be so sure you're not following in their footsteps? So, obviously, sabi ko naman, naku po, hindi po, dito po ako sa Pilipinas. So, hindi pa rin ako natanggap. Ayun naman pala, ito na nga, dahil pala nililid na ako ni Lord na, just wait. In my time, you will get what you want. So, yun ang lesson na natutunan ko while I was waiting for that year to get my acceptance letter from the embassy. Yeah, may mga notes ka na sinabi dito, God leads the way, 'di ba? Yung basta tingnan mo lang yung signs, 'di ba? Yan yung mga narinig ko sa iyo eh. You were very attuned to the signs. Medyo kahit na subtle yung sign or yung nako-connect mo yung dots ng sign ni Lord, 'di ba? So, I love that, Leia. And I hope the listeners get inspired by that.
So, tell us about yung months leading up to yung papunta ka na ng Canada. So, nung nag-yes na rin ako, within a year na natanggap ko yung letter, sabi sa atin ni Mami, sabi sa akin ni Mami, o sige na, ready ka ba? Ready ka ba? Sabi ko, sige, gawin na natin ito. So, leading up to that, maraming, alam mo naman, medyo sa Pinas, paulit-ulit nagsasabi sa akin, kung mahirap maghanap ng trabaho doon, lalo na kung pupunta ka doon as an independent immigrant. You have to have experience in working there. So sabi ko na naman din, so how can I get an experience if no one will accept me? So sabi ko, or I just kept praying. And then I kept, I prepared myself mentally na kahit ano, okay lang sa akin, basta related sa trabaho ko sa Pilipinas. Hindi rin ako nawalan ng pag-asa. Siguro kasi, you know, in our family, like, I'm more excited in living alone or living on my own in another country nonetheless. Kaya parang wala akong takot. Siguro, I'm more excited than scared nung mga panahon. So, yun na nga, dahil sa tulong ng mga tao, especially ng magulang natin, at talaga ikaw, siguro monetary-wise, ikaw. Kasi alam mo naman, independent immigrant, medyo may show money ko, no? So, malaking tulong ka doon. Salamat. At saka mga co-workers ko, nagbigay ng tips sa akin, at saka mga classmates ko rin dati. Nakahanap ako ng trabaho. Nakahanap ako muna ng temporary place to live here sa Canada. At saka nakahanap agad ako ng trabaho. So, malaking pasasalamat ko talaga sa lahat ng mga taong tumulong sa akin. Alam mo, anong lesson ko pala doon, ate? Sorry. Anong lesson ko doon? Networking talaga is very important. Totoo yan. Alam mo, habang nire-review ko yung mga sinabi mo, Leia, una sa lahat, you really have a growth mindset. Tapos ang dinemonstrate mo dun sa sharing mo, Leia, is habang ini-imagine mo yung buhay na hindi pa sa'yo, pumunta ka na ron eh. Nararamdaman mo na eh. 'Di ba? And yun ang isang malaking sikreto ng pagmamanifest, 'di ba? Isang malaking sikreto ng living a cosmic life, 'di ba? Yung bang hindi mo pa nakikita pero alam mong nandun ka na. Yan yung dinemonstrate mo sa kwento mong to eh. Leading up to Canada eh, no? So I really love that. What can you add? Swerte ka ba? Or is it hard work or combination of both? What's your next segue sa susunod mong gustong sabihin sa listeners natin? So just like what you said, you know, siguro nga kasi parang, again, mas excited ako or feel ko na, you know, like, walang masama kung mag-try, right? Or walang masama kung magsubok ng hindi yung parang takot. So I think, again, I was more excited than afraid. So at siguro lang talaga dahil nga dasal ako ng dasal kay Lord noon, blessed lang ako at naswertihan na after a month I landed talaga dito sa Canada. May napasukan na agad akong trabaho. So meron akong kaibigan na nakaschedule mag-mat leave. Tapos inoffer niya sa akin yung position niya. So di ba, who am I to say no? So I said, oh my gosh, for sure. Tapos as usual na naman, sabi niya, okay Leia, this is not anything related to your work. But, you know, this is a permanent job, but for you it's gonna be a temporary one, you know, like pa-file ka lang dito, ayos ka lang ba? Sabi ko, oh my goodness, yes, like I'll do it. Sabi niya, sige, i-schedule kita for interview sa boss ko. Ito na naman, ang boss niya, sabi rin niya sa akin, okay, you seem to be overqualified, but are you sure you wanna do this? Siyempre, anong sasagot natin, mga kabayan? Sabi ko, of course. So ayun na, I worked there for less than a year kasi nga babalik na rin ang kaibigan ko, you know, after 12 months. So ang maganda dito, maternity leave is good for 12 months that time. Bago siya bumalik, nakahanap na ulit ako ng trabaho. Tapos kahit na sinabi nila na, oh Leia, pwede ka pang magstay, you know, you could be a floater here until we give you a permanent one. Sabi ko, ay salamat na lang po at may nahanap na rin naman akong trabaho. So, looking back, talaga ate, napansin ko rin na siguro madali lang, noong mga panahon na yon, madali lang siguro pang maghanap ng trabaho. Pero
couple more jobs nakahanap ako hanggang sa marating ko itong kung saan ako ngayon nagtatrabaho. So, siguro dahil na rin kasi nga na alam ko nandyan lang si Lord sa tabi, diba? So, any decisions or big decisions, life decisions that I made, alam kong nandyan lang siya. Kaya siguro medyo, again, in a way, nandito ako ngayon na nakahanap ng maayos na trabaho dahil din sa kanya. Alam mo, nakaka-move yung sharing mo eh. Kasi while you're not saying it, Leia, what you have demonstrated is open ka sa paano dumating sa'yo yung blessing eh, no? Hindi mo nilimit yung kung ano ba yung way, ano ba yung itsura ng blessing na yon. Ang ginawa mo lang is, sige lang, tanggap lang ng blessing, di ba? Openness, talagang surrender, talagang allowing yung attitude mo. So, Salamat. totoo yan. So, early years in Canada, anong masishare mo sa early years in Canada mo? So, again, talagang nakakapanibago, di ba? Kasi, aminin man natin, maayos naman ang buhay natin sa Pilipinas, di ba? Lalo na may support group tayo doon dahil nandun ang pamilya natin, nandun din ang mga, kamag-anakan at kaibigan. Pagdating ko dito, medyo na-culture shock in a way na, yung wala kang sariling sasakyan, wala kang sariling bahay, tapos wala pa ang magulang ko or mga kapatid ko sa tabi ko, diba? So lahat talaga ako lang. Pero again, like what I've mentioned earlier, I was more excited talaga than afraid. So hindi ako masyadong nag-complain, like sabi ko, hurrah, like finally I'm free, right? So I think that was my feelings back then. So I didn't complain. Instead, I took them as challenges. And I think from that, it made me stronger and more independent. Ay, once again, Leia, kasi yung fighter talaga yung mo eh, yung attitude mo and yung perspective mo. Growth mindset talaga yung sinasabi mo sa listeners natin. And again, kahit hindi mo pa nakikita yung desire mo, nabubuhay ka na para bang that you already are living your desire. So, I think yan yung secret weapon mo, Leia, eh, kung paano nangyari sa itong mga pagbabagay na to, eh, no? Well then, paano na? What is your current life in Canada? How would you describe it? Now, 2 decades after, I can say that I'm happily married. And we have a daughter who's now in university. Tapos, my husband and I are both working in jobs that we like. Tapos, I can also say that, we are living comfortably. Isa pa talaga na nagustuhan ko dito sa Canada is parang equal lahat ng mga tao. Siguro kasi they always tell Canada is a very multicultural country, and especially where I live right now, the city that I am in right now, is talagang iba-iba kami ng lahi. So hindi mo mapapansin na may magja-judge sa'yo. So siguro yun ang talagang pinakamasaya kong naramdaman dito. Like again based just on my experience, hindi ko naramdaman na may mayaman na kitang-kita ang discrepancy between rich and poor. Mhm. Although I know now na medyo iba na rin nga ang buhay dito, like especially the safety ng mga children, napansin ko pa rin talaga na medyo safe pa rin naman. At saka, again, walang judgment, which that's what I really like, and that's what is really different from the Philippines. I know, things have evolved, right? Medyo matagal na rin tayong hindi tumitira sa Pilipinas. But I know what you mean. Yung time na nandun tayo is, I think, the major theme is this judgment, feeling judged about your economic status or the way you look or your color of your skin, right? Or parang ganon, di ba? Maraming insecurities at that time. But I think yung sa sharing mo, Lay, regardless the era or the generation, nung time na yon, you were doing your best of what was the society is, right? So, I'm so happy for you that where you are currently sa buhay mo sa Canada, that you feel so fulfilled. So, dito tayo, yeah. So, ngayon, let's say, focus tayo sa mga advice na gusto mong
ibahagi sa ating mga listeners of migrating to Canada? Okay, so, ang unang-una kong sinasabi, kasi may mga kaibigan din tayo, na nakaka-interest talagang mag-abroad. So, pag tinatanong nila ako, right, like, oh, Leah, sabi ko, pag-isipan niyo mabuti, not just like once or twice, but multiple times. I-discuss mo with your, loved ones or significant other, right? Aralin yung pros and cons kasi tinatanong ko rin, kung maganda na ang buhay niyo sa Pinas, bakit gusto niyo pang umalis? But usually they'll tell me, oh no, it's not about us, husband and wife, but it's about our children. So syempre wala tayong laban doon. So sabi ko na lang, sige, para ba sa children? But I always tell them, kung talagang mag-ayos din naman kahit ang mga anak niyo dyan, give Philippines a chance, right? Otherwise, then for sure, you go to punta kayo dito sa Canada, but again, pag-isipang mabuti. Tapos meron din akong sinasabi sa kanila na maging prepared lang talaga sa worst, or keep an open mind and positive attitude. Yung maging adaptable kasi, di ba, like, yung experience, kasi ang nire-require sa Canada is you should, nakatapos ka dapat ng bachelor's degree, nakatapos ka ng, again, nung panahon na yon, at least 5 years working in a work-related experience. Tapos pagdating mo dito, hindi yun ang experience mo na matatanggap. So, talagang magugulat ka. So for me talaga, you really have to be adaptable and be open to whatever opportunities that come your way para hindi ka mahirapan. And the fact that English is our second language, communication barrier will never be an issue, right? So, doon na lang, kaya natin na maghanap ng trabaho. Oh my gosh, diba? Diba? Tapos, ano pa? Us being Catholics, majority in the Philippines, we're a Catholic country, never lose faith. Yun talaga. Nag-start ako na talaga naman, di ba? Sabi ko nga, wala akong pamilya, wala akong mga kapatid dito, wala kayo dito sa tabi ko. Sino na ang kakausapin ko? Dito si Lord. So, sabi ko talaga, like, He knows the desires of our hearts even before we know it ourselves, right? So, ano lang talaga, belief lang sa Kanya, and, He will help and guide you. Yun. Ang ganda naman yan. Meron pa, di ba? Meron pa pala. Ito pa, naisip ko lang kasi yung kaibigan ko, my last would be really to pay it forward. Kasi yung kaibigan ko na nagbigay sa akin ng trabaho, she was very helpful talaga. So, ang dami niyang binigay na pointer sa akin. So, nung may dumating din akong kaibigan dito, I paid it forward. Kung paano niya ako trinato, nung first day ko dito, like, ganun din ginawa ko. Like, pinasyal ko sila, pinakain ko sila, gano'n. Tapos at the same time, sinabi ko yung mga basics na dapat alam nila pagdating mo sa Canada. And I hope meron din sila natutunan sa akin konti, because I know that right now they're also thriving and I'm happy for them. And yeah, inaanak ko pa nga ang anak nila eh. Wow. So, they're I hope I help them in some ways, So I'm happy. Leah, talaga yung swerte na tinatawag mo is born out of your belief in yourself, tas yung trust mo kay Lord, tapos yung inallow mo si Lord na gawin niya yung magic niya sa buhay mo, di ba? Tapos kahit na anong challenge na encounter mo, consistent yung positive attitude mo eh. Consistent yung excitement mo. Yan yung secret ingredient, mga kabayan. Ano ba yan? Ang dami natin talaga natutunan kay Leah, no? So, any parting words, Leah? Kasi I'm so happy to hear this. I think balik-balikan ko tong episode na to just really summarize and the main points na paano mo na achieve yung success sa buhay mo. So, as we close out, ano ang mga final mensahe mo sa ating listeners? Simple lang naman. Sana may natutunan sila sa akin kahit konti. At saka, meron din kayo nakuhang tips sa mga naging karanasan ko, di ba? Kasi alam ko may mga iba na sinasabi, may hirap talaga dyan. Or like, ano ba talaga, mag-crossover, right? At the end of the day, ang talagang masasabi ko lang is,
alamin mo ano ba talaga ang gusto mo. Like it's not, you cannot find happiness in another, like you cannot say, oh, I can only be happy when I go there, or I can only be happy when I get this, right? So I think you have to know what you really want, be it in the Philippines, be it in Canada or in the States. Alamin mo anong gusto mo, and then the Lord will, and then trust the process. Believe in God, and then talaga for sure, makukuha mo kung ano ang gusto mo. Basta maniwala ka lang, keep the faith, and yeah, ganun ata. Tama ba? Ganun din ba naramdaman mo, ate? Oo, tulad mo is, yung kasing trust in the process ko is naka-focus lagi dun sa yung end game na eh. So kaya lagi ako excited, 'di ba? Hindi ako naka-focus dun sa mga challenges, yung mga bagay na kailangan ko pang gawin para lang makuha ko yung gusto ko. I think yun ang common denominator natin. Siguro nakuha natin yan sa mga magulang natin is kunwari gusto mo ng bag, ini-imagine mo lang nasa iyo na yung bag, 'di ba? Hindi mo ini-imagine na wala kang pera pambili ng bag. Ini-imagine mo suot mo na yung bag mo, alam mo 'yon? Talagang bag talaga ang example. O kaya sapatos, Lea, sapatos, 'di ba? Yeah, bag, sapatos, alahas. Alahas sa damit. Yon. So, totoo yan, Leia. I'm so happy for you guesting at salamat. At siguro next time guest ka ulit marami pa tayong matututunan sa iyo. And listeners, thank you for joining us today. At bago tayo mag-end, kung kaya ko at kaya ni Leia is kaya niyo rin. Salamat. Salamat and bye everyone. Take care. Have a good one.